narinig ko na nasunog daw ang paligid. Narinig ko naman sa asawa ko at sa mga anak ko, kung tatayo doon kasi nasunog daw ang paligid. Anong kakagawa? Mabuti naman, hindi naman nasunog ang paligid. Kasi awa na Diyos. Nagdasal kami muna, buti ka naman. Punta. Saan yung pwesto nyo, ma'am? At ano yung tinitinda nyo, ma'am? Ang tinitinda namin, ano ba? Yung mga damit, gano'n. Oo. Sapatos. RTWs po ba? Buti ma'am, naka-lab or nailabas yung mga paninda. Ay, hindi. Kasi wala kami. Wala kayo. Pero hindi naman naapektuhan, ma'am. Base sa impormasyon nyo, ma'am, saan parte ng market nagsimula itong sunog? Hindi ko na masasabi kasi wala. Yung mga kasama nyong nagtitinda, ma'am, anong sabi nila? Hindi pa kami nakapag-usap-usap Oo. kasi nararating na po dito. Tinitingnan namin ang punto namin. Walang nangyari. Oo. Anong oras daw parang nagsimula ito, ma'am? Hindi ko alam kasi ngayon na namin nalaman. Matagal na kayong nagtitinda dito, ma'am?